Gani family, magandang hapon po muli sa ating lahat sa araw na ito. Muli kami ay bumabati ng isang magandang hapon at masaganang taon muli kasi January pa, hindi pa natatapos ang January. Happy New Year po sa lahat. Maraming po salamat sa Panginoon at muli may bagong taon tayo dahil mayroon tayong bagong pag-asa na hinihintay sa lahat yung mga gagawin po ng Panginoon sa atin sa bawat isa sa taong ito. We are excited po dahil napakarami pong inihanda ang Panginoon o God. Ang IT family ay maraming hinihanda para sa gagawin sa taong ito upang maganap po ang nais ng Panginoon para sa mga Pilipino sa global mission. Tayo pong lahat ay magpapasalamat dahil alam natin we are excited for the new season of our lives this year. So sa araw na ito, napakapalad natin kasi may mga kapatiran tayo na gusto kayong i-encourage at i-greet kayo sa araw na ito. Tinatanong ko po si Sister Delia. Sister Delia. Hello po, magandang hapon po sa inyo lahat. Maraming po salamat inyong pagsama sa akin dito at ako nga pala si Sister Delia Paraino ng taga Pandacan, Manila at nakapag-access to po ako sa Baguio. At salamat po sa inyong mga tulong, lalo na sa inyong mga staff ng IT teams at kay Pastor Gani, Sison. At binabati ko po yung aming pastor, si Bishop Roy, si Pastor Ron, at lahat ng staff ng DRCI family. At maging po yung mga kabatchmate ko sa Baguio, binabati ko rin po. At pinapasalamatan ko lahat ng mga dumalo doon at nawa, ni-encourage ko yung mga iba pa na pastor, mga leaders, mga manggagawa ng Diyos na mag-access din upang tayo sama-samang magpalaganap ng salita ng Diyos upang ang salita ng Diyos ay makover ang buong mundo, di ba po? Yun po yung ating mission. Ayan po yung command ni Lord sa atin. So, salamat po sa inyo lahat. Binabati ko rin po pala. Hindi ko na makalimutan ang asawa, si Rico Paraino, mga anak ko, at lahat ng mga churchmates at co-workers sa vineyard ni Lord. Amen. Salamat po. God bless. Salamat po, Sister Delia. Ngayon naman po ay tawagin ko si Sister Rachel. Sister Rachel. Hello po, magandang hapon po sa inyo sa ating lahat. Ako ay labas na nagpapasalamat po sa opportunity po na ito na ako po ay makapag-greet sa aming pong mga kapwa mananampalataya po sa Panginoon. Ayan. Ako din po ay nagpapasalamat dahil po sa pagkakataon po ito ay mababati ko po yung aking pong mga ka-GMC po sa San Pablo. Although po sa Kabuyaw po ako nakatira, ay po sa San Pablo po kasi ako nakatag-GMC. Kasama po yung mga pastor ko po. Yung pastor ko po si Pastor Willie at yung mga sila Pastor Nilo Boyser po. Yun din po, binabati ko rin po yung pong aking pong mga kabatch din po sa Mission 2 dun po sa Baguio po. Kami po nila Pastor Lester. Ayan po. Ako po ilos papasalamat dahil po hindi po talaga siya ganong biro lang po ang pagpunta po doon, kundi po ay talaga pong may baon po tayo enlightenment po pagka uwi po natin. At yun po, ayun po as a professional po, by profession po ako po isang engineer. Pero yun po, nag-join po ako dito sa IT Philippines upang pong maglingkod po sa ating Panginoon at may share po kung as a professional po nandun pa rin po yung hindi po natin dapat kalimutan si Lord sa buhay po natin. Ayun po, binabati ko po natin po ng aming pong mga kabatch sa Sikla 167. Ayun po, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Salamat, Sister Rachel. At ito po ay ang isang panahon po ipapakilala sa inyo ang ating butihin sa GMC Baguio. Napaka-privilege natin na nakasama natin ngayon si Bishop Roland at si Pastora Tess Palo. Bati po kayo, Pastora Tess, Bishop. Magandang hapon po.
Hello po. Greetings from the city of Vines. Amen. Salamat sa Panginoon for the opportunity na nakasama po kami sa conference Singapore at access to sa Malaysia. Tunay nga po na nung nag-access to kami ay parang kumpleto na. Kumbaga yung pag-access one namin, parang hindi kumpleto pa, pero nung nasa access to kami, grabe talaga. Dami kong iyak. Talagang the Lord touched my heart. Kaya kami po ay nagpapasalamat dahil alam ko na it's a divine connection to be connected with Pastor Gani, of course, the staff of ITINS Philippines, Pastor Gani, Pastor Milet, Pastor Milet, Mang Merna, Mang Biyaya, at lahat po ng mga staff at GMC leaders. Tunay nga po na nakaka-bless po sila sa kanilang pananalita pa lang, ramdam mo sa puso talaga kung ano yung sinasabi nila. Kaya umuwi po kami na sabi namin, Lord, bakit ngayon lang na meron palang programa na napakaganda, programa ng ITINS Philippines. Kaya gusto namin ibahagi din sa aming mga kapwa-pastor. Kaya to God be the glory. Amen. Kami po ay nag-umpisa po ng Access 1 training po dito sa La Trinidad, Benguet, and we have 25 who completed the 2 days sa Access 1. At on the first week of February, we'll be going to Ifugao, La Union, at marami pang lugar. Dahil alam ko na ito is a great opportunity na kumbaga matulungan ang mga pastors na manggagawa at mga missionaries na may puso talaga na paggamit sa Panginoon. Kaya go tayo. I am IT. We are IT. So praise God. To God be the glory. Greetings from all of us here. Amen. God bless you. Okay? Magandang hapon po sa ating lahat at salamat sa Panginoon itong pagkakataon na ito upang magkaroon tayo ng fellowship sa isa't isa. So kami po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil sa special opportunity na binigyan ng Panginoon to be connected in this Mission Philippines. Talagang tunay po we decided from our heart and our pastors, workers na talagang gusto namin magkaroon ng parte dito sa evangelization of the whole world na goal itong Team Philippines. So thank God, by God's grace, we're able to finish the Access 1 and Access 2. Katulad ng sinabi ni Pastor Ates na kakaiba talaga ang anointing Lord dahil this is an opportunity for us, especially kami dito sa Baguio City, na magkaroon ng pagkakataon upang ma-exercise po namin yung mga giftings na ibinigay ni Lord for the evangelization of the whole world. So, thank God even for the recognition of sa amin na naging GMC Baguio. Thank God, by God's grace, we're able to conduct the first meeting of Access 1, and praise God for the good result. And by God's grace, we're planning to have another meetings, Access 1, sa iba't ibang lugar, parte ng Luzon, like Ifugao, maybe La Union, Ilocosur, or Abra. That is our plan. So that's why just pray for us. At po kami na sana ma-fulfill po natin ang pinapagawa ni Lord sa atin lahat bago siya babalik dito sa mundo. Thank God, and God bless you, brothers and sisters in the Lord. Maraming salamat po sa inyong time na binigay sa oras na ito. In behalf of International Teams Philippines, we would like to invite each and everyone sa Global Mission Summit po na gaganapin sa Tagaytay sa February 11 po. Maghakot po tayo ng mga kasama natin, mga kapatid, sa pagpunta sa Global Mission Summit sa darating na February 11
2023 from 9 a.m. to 6 p.m. po mga kapatid. So mag-register po tayo online. Meron tayong registration dyan. Kung hindi po kayo makapag-register, pwede po kayo mag-register on-site on the day po ng ating Global Mission Summit. At syempre, sa ating first mission trip po sa darating na March 29 to April 2, gaganapin ang ating East Asia Regional Conference o yung 13th East Asia Regional Conference na gaganapin po sa Taiwan. Kaya magpabook na kayo mga kapatid, maghakot tayo ng ating mga kapwa Agila na siya kasama nating lilipad sa papuntang Taiwan. So encourage natin, immobilize natin ang ating mga members, ang ating mga kapwa mananampalataya sa church mga kapatid. So ito ay napaka-exciting po na event mga kapatid, kaya ipanalangin po natin, sama-sama po nating ipanalangin. Ako po ang inyong lingkod na si Pastor Lester Tangunan. Tayo po ay magsama-sama sa ating online fellowship. God bless po sa ating lahat. Marami ang tinawag ng Panginoon, ngunit ilan lamang ang tumugon. Ayon sa kaniyang salita, humayog at ibalita ang ebanghelyo sa buong madla. Bitbitin mo ang mga pangako niya. Pag-ibig ni Jesus ibahagi na. Marami ang naghihintay, sa kanila ating ibigay ang kaligtasan na Diyos ang may alay. Abante, aabante tayo. Abante para sa Panginoon. Kahit saan mang sulok ng mundo, tayong lahat ay hahayo. Abante para sa Panginoon. Bitbitin mo ang mga pangako niya. Pag-ibig ni Jesus ibahagi na. Marami ang naghihintay, sa kanila ating ibigay ang kaligtasan na Diyos ang may alay. Abante, aabante tayo. Abante para sa Panginoon. Kahit saan mang sulok ng mundo, tayong lahat ay hahayo. Abante para sa Panginoon. Kalimutan mong mga balakid sa mundo, tumingin ka lang sa Diyos na totoo. Si Jesus ang bahala sa iyo, maniwala ka, siya'y sundin mo. Diretso lang kapatid, at aabante tayo. Aabante tayo. Abante, aabante tayo. Abante para sa Panginoon. Kahit saan mang sulok ng mundo, tayong lahat ay hahayo. Abante para sa Panginoon. Abante, aabante tayo. Abante para sa Panginoon. Kahit saan mang sulok ng mundo, tayong lahat ay hahayo. Abante para sa Panginoon. Abante, aabante
sa Panginoon. Kahit saan mang sulok ng mundo, tayong lahat ay hahayo. Abante para sa Panginoon, para sa Panginoon. Aabante tayo para sa Panginoon. Aabante tayo sa Panginoon. Hello everyone, hello IT Eagles, and welcome to our Thursday Fellowship. We are all so blessed today because we have here with us for an interview is one of our missionaries in Canada, Miss May Aniceto. Hello! Hi, everybody! Ako po si May. Ako ay galing Philippines and currently we're here in Canada. We're doing a short-term mission trip through Bless Canada. Thanks, Nicole. Miss May, would you want to share a little bit more of what you do there sa Canada before we go on with the interview? Sure. Currently, we're assigned with our host pastor, Pastor Sam, and Sister Bibi, and we're helping their church, which is Church Underground. Currently, my assignment is for the church administrative task and secretarial assistance. We're working with their graphics design. We're working on their websites. We're working on music ministry also. We're very much involved with the church as well as the daily endeavors of the family here in their household. I'm with Sister Malu here in Ancaster, and we're very much involved in the ministry that God is doing here in Church Underground. Yeah. Wow, nakaka-bless naman to hear everything that you're doing over there. Talagang marami at iba-iba. And Yes. okay, let's go on now with the questions. We really want to know what are some of the challenges that you go through as a missionary as you do your work there in Canada? Challenges. That's a very good question. Thank you so much. To be honest, it's mainly more of weather talaga. Kasi coming from the tropical country that we're at, paglipat mo dito, it's very cold. It's winter time. Out of all the seasons, we came here during winter, and it's very ano, we're very prone to diseases katulad ng cold, cough. Last week, medyo nag-suffer ako sa ano sa cold. Ngayon, thank you Lord kasi He already provided healing. Kaya okay na yung cold ko. So, challenges so far as ministry kasi ganito yung story ng church nila dito. They started as a home church. They actually moved from Hamilton. And when they moved here to Ancaster, nasa home church sila. So we don't have any buildings, walang church building. So they're moving from one place to another, renting a church place. Pero most of the time, they're staying here at their house. And we were praying talaga sa Lord. Actually, I'll be sharing this also as part of, I think we have a question about the blessings. Yan. Pero yun yung challenge as a home church, like any home church na napupuntahan natin during missions, yung difficulty ng space, especially with them. They're hosting about 10 to 20 families per week.
including the kids. So there's not sufficient space for us to convenient talaga for a place of worship. And it's really difficult to be able to express yung desire mo talaga to freely worship God if you're in a very tight space. So that's one of the challenge, mainly for this particular ministry. So far as a missionary, when it comes to sharing the gospel, the main challenge that we have is the culture, because you don't know people who are here. It's our first time to be in Canada, and when you knock on the people's doors, you don't know who you're gonna be talking to. Hindi mo alam kung if they're gonna welcome you with open arms or they're gonna shut their door on you. Kasi nga, syempre, you're from a different country, you're not Canadian. So, ang expectation, hindi ka nila kilala or hindi ka welcome most of the time. So, we encountered that during our first 2-3 weeks here in Canada. We were staying with Pastora Vicky, and we went out to distribute tracts, and we knock on people's doors and tatanong kami, oh, would you like to be prayed for, or ito po, bibigyan ka namin ng tracts, so just to hear God's good news and love for you. And there are places talaga na ayaw nila. They're not willing. There are actually doors na kinatukan namin na very, yung may mga occultic na background talaga na nararamdaman mo yun spiritually. And we're really praying for God to continue to open doors for ministers here in Canada. There are a lot of opportunities here, work-wise, ministry-wise. There are a lot of churches, and it's really a matter of tapping into the hearts of those who are already here para mag-boom ulit yung heart for evangelism, so they can gather people. Kasi everything is very convenient. That's the challenge. How can you provide, or how do you offer the need to go to church again when everything is very convenient for you? Now you can access everything, you have everything, you can buy anything you like. Pero ano pa need kay Jesus? So that's what we're really praying for, na makita ng mga tao talaga to have the desire to come back to Jesus and just accept na He is a need for our daily lives here. Ganon. So that's the main need talaga. That's the challenge that we have, to how to bring that need back to the people of Canada. Okay, so you can be sure naman, Miss May, no, na we, your IT family, we will be continuing to pray for you amidst Yes, all the please. challenges that you're facing through dyan sa ministry niya sa Canada. And next Thank you. question, ano-ano naman ang mga blessings at miracles that you have experienced as you followed and obeyed Jesus in the mission field? Alam mo, hindi pa kami tumatapak dito sa Canada, we were already blessed. Wow. From our ticket, I don't know if Sister Malu already shared it. Pero traveling here, we have the cheapest ticket that we can get. Nagulat kami kasi we travel here for, ako, mahal na yung ticket ko, mas mura yung ticket niya. I paid for like 23,000 pesos. Round trip na yon. Round trip yun, round trip. That's for 3 months. Siya, it's cheaper. I think she only paid like 18,000-19,000 pesos lang. Wow. So yung pa lang talagang kasagutan na ng Panginoon sa amin yun na, oh anak, we're sending you there. Kasi everything just followed through, from the visa, yung immediate response ng visa. Out of 24, nahuli kami ni Ate Malu mag-submit ng aming papers. But after a week, we already have a response from the Canadian immigration. So nagulat talaga kami na parang hindi namin na-expect. Everybody else was waiting and we're just praying. And then suddenly, after a week, andyan na yung response. After another week, we already have our visas back. So kung hindi mo talaga makikita kung gaano yung kamay ng Panginoon kumikilos talaga sa buhay ng bawat isa,
and knowing that He really called us to be here, hindi ka talaga maniniwala na ano yun eh, na galaw ng tao yun eh. It's God moving in whatever plans that we have. And pagdating namin dito, yung unang week namin, we were with Pastora Vicky. And then we were praying, Lord, ano pong plano mo sa amin? And then the Lord assigned us with Pastor Sam and Pastor Bibi, which is actually mind-blowing then. Kasi they are also, ako personally, I'm a music minister sa church. So I was praying, Lord, dalin mo ako dun sa host na will actually not selfishly praying, but nakikita ni Lord yung heart mo eh, kung saan ka magagamitin talaga mabuti. And dinala niya kami dito, and Bibi and Sam are really music lovers. They're really passionate about their music ministry also. So dinala kami ni Ate Malu dito. Ate Malu is also playing guitar. She's also leading worship. So we are currently where we're supposed to be. Yeah. We're in the right place. And when we got here, we're just in awe of God's wonder and provision talaga. Kasi we have nothing na Ate Malu has, what do you call this, meron siyang sariling baon. Ako dumating ako dito, actually wala akong bitbit. Yung dineclare naming money dun sa Canadian application namin, I don't have it. Mm-hmm. Kasi I was out of work for so many months. Yung savings ko wala talaga. So I came here with, I think I only have 20 Canadian dollars. 25 Canadian dollars. That's all I have in my pocket. Mm-hmm. Tapos si Lord talaga na nag-provide after. And magugulat ka eh. Kasi katulad ng mga stories natin sa IT na you just go and the Lord provides everything kasi sumunod ka eh. When you Yeah. follow God, you don't need to worry about anything else. Yung maiiyak ka na lang talaga eh. Kasi parang how did we deserve so much blessings from God when all we invested is our step of faith to follow nung sinabi ni Lord na mag-go kayo. Kasi sa totoo lang, tong trip na to, Pastor Gani was asking us, gusto niyo na ba umalis? Kasi dapat March na lang or something kasi patapos na yung 2022. Doon na lang sa susunod na batch. You have, may aga-agam ka na parang, tama na ba yung timing, Lord? Ganyan, ganyan. And we were praying. We were actually very much excited also. So we told Pastor Gani, sabi ni Lord, mag-go kami. And we're here. And we're so blessed. Hindi lang kami binibless, pati yung church. As I mentioned earlier, so we were praying for a place of worship. 1 week paglapag namin, after a couple of days, the Lord answered us with the place of worship. We are currently doing our services in a university, Mohawk College, o 'di ba? Sa lahat ng lugar niligay kami ni Lord sa established na building. And everything was provided for. It's very cheap. We got the rentals for a cheap amount. And every time na we requested something from them, they're really open. Hindi kami discriminated do sa lugar. And it's a big space for us to worship God and just gather everybody there. So, yung miracles talaga ni Lord after miracles it's just mind-blowing. Hindi mo talaga masusukat, hindi mo mabibilang. Parang minsan ikaw na yung susuko eh. Lord, sobra-sobra na. Sobra-sobra na yung blessings. But as long as you keep following God, the Lord is just gonna open the windows of heaven and just outpour His blessings upon you. Bilang IT na eagle, let's keep flying. Mm-hmm. If the Lord tells us to go, go. If the Lord gives us the dream
Di ba nga, sinasabi lagi ni Pastor Gani, managinip, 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 at sumunod tayo dun sa panaginip na binigay ng Panginoon. Let's keep doing that kasi wala po kayong pagsisisihan sa pagsunod po sa plano ng Panginoon. Sa malayong bayan, ako'y tinawag mo. Walang imbot na sumunod sa utos mo. Di ko alintana, ano man ang datnan, dahil alam ko na ikaw, o Diyos, ay nariyan. Sa bawat dako, ako ay panatag. Sa bawat oras, sa'yo lamang tatawag. Saan man naroon, ngalan mo ay ihahayag. Di ko alam, o Diyos, ang kasunod. Alam ko lamang ang sa'yo ay sumunod. Sa utos mo, sa tawag mo, ako'y naririto. Gamitin mo, daluyan na pagpapala mo, aking Diyos. Manguna ka sa buhay ko. Sa malayong bayan, ako'y tinawag mo. Walang imbot na sumunod sa utos mo. Di ko alintana, ano man ang datnan, dahil alam ko na ikaw, o Diyos, ay nariyan. Sa bawat dako, ako ay panatag. Sa bawat oras, sa'yo lamang tatawag. Saan man naroon, ngalan mo ay ihahayag. Di ko alam, o Diyos, ang kasunod. Alam ko lamang ang sa'yo ay sumunod. Sa utos mo, sa tawag mo, ako'y naririto. Gamitin mo, daluyan ng pagpapala mo, aking Diyos. Manguna ka sa buhay ko. Noon pa may alam mo nang patutunguhan ko, kaya't ako'y nananabik sa naisip mo sa buhay ko. Gamitin mo, daluyan ng pagpapala mo, aking Diyos. Manguna ka sa buhay ko. Alam mo, Diyos, ang kasunod. Alam ko lamang ang sa'yo ay sumunod.
daluyan ng pagpapala mo, aking Diyos. Manguna ka sa buhay ko, alam, O Diyos, ang kasunod. Alam ko lamang ang sa'yo ay sumunod. Sa utos mo, sa tawag mo, ako'y naririto. Gamitin mo, daluyan ng pagpapala mo, aking Diyos. Manguna ka, aking Diyos. Manguna ka, aking Diyos. Manguna ka sa buhay ko. Isang puno ng pagpapalang hapon na naman po sa ating lahat at welcome muli sa ating online mission fellowship. Ang excitement ko po sa puso ko ay hindi po nagbabago. Pagpasok pa lang po ng bagong taon na to, I have great expectations that something big is about to happen in this year. Sabi ko nga, Lord, sige nga, sampulan mo naman ako. At alam nyo, tama, hindi pa po tapos ang buwan ng January. Nagsimula na kagad akong makakita ng kamanghamangang pangyayari sa atin. Ano po? Sigurado ko hindi nyo napapansin. But if you will visit our website and you check yung schedule ng seminars po natin, ng Access Training, magugulat po kayo. 39 po as of now. Nung isang araw, 40 na po yun eh. Kasi nagpas-reschedule lang for February yung isa. Kaya naging 39. Hindi pa po tapos ang month ang January. 39 access mission seminars all over the country po yan. At ang nagagulat po ako, naaalala ko yung maraming taon po natin na maganda na rin po ang nangyayari sa atin. Pero ang mga entry-level seminars po natin noon ay isa-isa lang po per month. Medyo hindi ko po naiisip na aabot ito sa ganito. But I'm really excited. I could see the hand of God at work. At sana naman makita nyo rin na meron ng nangyayaring pagkalaki-laki sa atin ngayon. And I believe we are drawing nearer to the actual fulfillment of prophecy to our nations. Kasi ang prophecy na yon that the Philippines will become a missionary sending nation, hindi po yon padalwa-dalwa, pasampu-sampu, padalwampu-dalwampu ng mga magliliparan. Ang scale po ng prophecy na yon would entail tens of thousands of believers who will participate in the Great Commission. Buhay na po ang Great Commission, which was so unlike before, na talagang nilalayuan ata ng mga churches ito. Parang prayer and missions, yan po ang medyo hindi po ata bumibenta daw sa churches. Ano po? But times are changing. Maniwala po kayo with your contribution sa pag-mobilize at sa inyong participation dito sa pag-stir up sa mga churches at paggising sa mga agilan ng Panginoon, may nagiging bunga na po. And I'm excited because we're drawing closer to prophetic fulfillment. Abangan niyo po yan, panuorin niyo po at makikita niyo, mamamanga din kayo. Kaya po hindi nawawala yung excitement sa puso ko eh. Kasi I know something big is about to happen. Samahan niyo po ako doon. Ano po? So ngayon din po, excited din po ako dito sa series po na ginagawa natin every Thursday. We're running part 3 po doon sa series natin na We Are IT. Tungkol po sa distinctives po natin. I decided to actually talk to you about this so you would know who we really are, kung anong identity natin para magamit natin lalo sa ating pag-mobilize. Ano po? It doesn't mean that we're lifting ourselves up. Hindi po. Sinasabi lang po noon, ito medyo natanggap naming blessing at regalo sa Panginoon.
At ang totoo naman po, lahat naman po ng organization, lahat ng churches, lahat ng pamilya, may kanya-kanyang distinctives po. At sa atin, maganda mapag-usapan natin para hindi lang ma-enjoy natin, kundi talagang magamit din natin. Ano po? So yung unang series, part ng series po natin, ng part 1, nag-expound po ako doon sa We are men and women of bold faith. Naalala niyo po ba yan? Men and women of bold faith. Tapos yung pangalawa po, we are beyond normal. Lagpas po tayo sa normal. Ano po? Blessed na blessed po. Sabi nga ng mga staff ko po, Pastor, nag-extend tayo na mahaba-haba beyond the normal time natin. Kasi pinipilit ko po na hanggat maaari, 1 oras lang po ang mission fellowship natin. And we have been successfully doing that for more than a year. Almost papapasok na palang 2 years, ano po. Pero ang natutuwa po ako last time, nag-extend po ata tayo ng almost close to 30 minutes. Kasi po talagang excited po ako dito sa distinctives na to. Sige po, so we are men and women of bold faith. Ang pangalawa, we are beyond normal. Ngayon po, meron po akong gustong ipakita sa inyo. Na obvious naman sa ating lahat ano po, bahagi po ito ng kultura natin Alam niyo po kung ano yan. Diretso na ako, hindi ko na ipapasuspense. Okay? We are men and women who are dreamers and doers. Ayun po. We are dreamers and doers. Alam niyo na kung saan tumatakbo ito. Ano po? Maganda po ito kasi meron din po akong basihan sa salita ng Panginoon na talagang masasabi ko dito ata natin nahugot Kasi dito, ito yung manifestations ng ating klase ng pag-iisip at mga desisyon nating ginagawa. Okay? So, ang gagamitin ko po ay ang istorya ni Brother Joseph, the dreamer. Ayan po. So, alam niyo na po, it's a very, very long story. One that figured highly in the book of Genesis. Kasi madami-daming chapters po na occupy ng storya niya. Ano po? From Genesis 37 to Genesis 46. So, mamaya ihuhuli ko lang po yon. Pero naiha-highlight lang po ako ng mga naaalala ko lang while preparing for this. Napapangiti po ako kasi ang dami kong naaalala sa mga manggagawa natin, mga missionaries natin, na napapangiti ako kasi nakikita ko sa kanila Pag pag-uusapan po natin ng dreamers, madali po nating maintindihan ano po. But the doer part, dyan po medyo may konting katanungan sa atin. Well, it's obvious kasi ang doer parang ang pinararating lang po sa atin. Kung ano yung panaginip mo, binubuo mo yon. Well, there is some truth in it. Pero alam naman natin, we could never do anything on our own skills, strengths, talents, at kung ano pa. Because we will never succeed apart from God. Alam po natin yun, given na yun. So alam po natin kung anong context ng doer na to, ano po. Pero mas maganda kung mag-expound pa ako, dagdagan ko pa kung paano ba nakikita itong aspeto na to sa ating mga ginagawa. So yung panaginip talagang obvious ito, talagang pag nagkukwentuhan ng mga agila ng international teams ay talagang walang tigil sa pagkukwentuhan ng mga magagandang pinaniniwalaan natin sa hinaharap. I really love it kapag pag mga lalo na sabihin natin hirap na hirap o kaya taga probinsya ng liblib o meron pa tayong mga tribes po, di po ba? So, pag sila po nagsabi na pupunta ako ng bansa-bansa, napapangiti ako Kasi sabi ko sa loob ko, wow Lord, sasampulan mo na naman kami ng mga himala. Dahil alam ko, Diyos ka na tumutupad ng iyong pangako. Kaya alam ko, hindi mo bibiguin itong mga to. Kaya nararamdaman ko rin yung excitement din po nila sa darating na mga panahon na kung saan ang pinaniniwalaan nilang panaginip ay magaganap din. Okay. So, naalala ko po ang ilan nating kapatid na nag-sign up po sa IT. Pero ang una pong naging role nila is to actually be tent makers po. So, nag-tent make po sila sa lugar po ng Cambodia.
I remember I entered into a partnership with a Korean group para meron po silang malugaran doon sa Cambodia na nagtayo ng church po. Ano po. So they were actually teachers. Teachers po ito. Banggitin ko na kung sino Arlen at si Ami po itong tinutukoy ko. Taga Jensan, taga Mindanao po itong isa. Tapos if I could recall right, si Arlen po atay Bicolana. So they were seemingly ordinary teachers who simply wanted to do tent making in another place. So, okay naman po, tumakbo, nagkaroon lang po kami ng problema doon sa partnership sa mga Koreano. Sabi ko nga, they did not fulfill their part of the bargain. So, tuloy lang. So, nung natigil po sila doon, nagtuloy lang po sila sa kanilang teaching ministry at saka tent making po. Pero isang araw, dito po ako blessed na blessed. Minute nila po ako sa Phnom Penh po ata o sa Siem Reap. Tapos po noon, ang sabi ng pastor, magpapaalam po kami sa iyo kasi magre-resign na kami sa trabaho namin dito. Sabi ko, bakit? Bakit? May nakaaway ba kayo? Hindi ba kayo natrato ng maayos? O nalilitan na kayo sa sweldo? O ganon. Anong dahilan? So medyo may concern po ako. Ang sabi lang, pastor, hindi po. Actually, labs nga po kami ng school. Ayaw nga kami paalisin eh. Sabi niya, kaya lang po, sabi namin, alam naman namin na hindi kami magtatagal dito kasi meron po kaming panaginip. Ayan na po, dreamers. Pastor, ever since naman, kahit nung nagtuturo kami, motivated kami ng panaginip na alam namin bigay ni Lord sa amin. Sabi ko, anong panaginip yon? Specific na nga sila eh. Sabi lang, pastor, magkakaroon kami ng international school. Kami ang may-ari, kami ang administrator, kami ang director, kami ang lahat. Sabi ko, wow! May pangalan na nga po. Ang pangalan po, Emmanuel Christian Academy. May logo na nagawa na po nila. And that's what doers do. Doers dream, but they act on their dreams. Kasi alam nila eh, dito ako patungo. At wow, sabi nila, every time na may free time kami, hindi kami masyado nakikipag-chismis, ano. Ang ginagawa po namin, we're actually designing yung kung ano yung magiging itsura ng kwarto, yung mga uniforms, lahat na yun. We're excited because we're preparing for the future. Sabi ko, wow, wala pa sa inyo. Ang layo pa, hinahandaan nyo na. That's what doers do. At ito na nagulat ako. Tapos sabi niya, pastor, kaya magpapaalam na po kami. Nagpaalam na kami sa school. Sa inyo magpapaalam kami. Nalilipat na po kami doon po sa ibang lugar. Medyo nagulat lang po ako kasi sabi ko medyo kapatid, parang hindi ba doon sa main city ang pipiliin nyo? Hindi po, doon po sa border area ng Thailand po at saka ng Laos. Kasi naku, baka hindi gumanda yung negosyo. Iniisip ko lang po, walang masyadong market for an international community doon dahil maliit lang po yung lugar. Pero sabi nila, pastor, dito kami tinawag ng Panginoon at dito excited yung puso namin sa panaginip namin. So, sino naman ako para mag-contest doon? Ano po? So, tinuloy na po nila. Sabi nila, pastor, ganito po. Tuwing sumisweldo po kami, ang ginagawa po namin, namimili na po kami ng mga silya, plastic chairs, saka plastic tables. Hindi po namin ginagastos masyado ang pera namin sa pasyal, sa sine, sa kung ano-ano pa. Kundi, nag-i-invest na po kami para doon sa panaginip namin. Wow! Saludo po ako doon. Sabi ko, may natututunan ako sa mga babaeng ito. Tama. Yun po. Yun ang context po ng pagsabi ko na ang doers ay hindi lang simpleng basta lang bubuin mo yung panaginip. No. They have shown me that if you are a dreamer and you truly believe in your dream that is from the Lord, you will devote much time and
resource to it. Alam mo doon ka patungo Kaya sila, hinahandaan na po nila. Ang ganda po. At ano po nangyari? Well, natuloy po sila. And fast forward, they own one of the biggest, if not really one of the big international schools there in that place. So sabi ko nga, wow. Nakita ko huli yung pictures ng building nila at yung video ng napakaraming kwarto sa building na yon. Sabi ko, tinan mo nga naman, binless ng todo itong mga kapatid ko na naginip. Kahit ordinaryong mga teachers lang na naginip na kami ang mag-aari na ng aming international school. And the Lord blessed their hearts with the fulfillment of that dream. Kaya sabi ko nga, ang ganda-ganda po. So, nakatayo, magiting ang Emmanuel Christian Academy. So, yung ibang staff po natin, sina Abby are now there, helping, working, serving at the same time with our missionaries. At marami, come and go yung iba, mga tumutulong din. But they have their own regular staff na hanggang sa ngayon, kasama pa rin nila. So, ganyan po ang dreamers and doers. They dream and they prepare everything for their dream. Nanaginip sila at hinahandaan na po nila to. So, wag niyo pong kalimutan yan At ang maganda pa po, natutunan ko po sa ilang mga missionaries natin, the likes of, ang naalala ko, yung doktor po natin, sina Dr. June. Naalala ko yung sabi nga na, alam ko na ang pamilya ko ay magsuserve sa Vietnam. Doon ni-reveal ng Lord. So it was in a form of a vision nung nakita ko ito. Tapos sabi niya, alam niya, this is where they are heading. Ito ang future nila. Sabi ko, wow, ang ganda-ganda ng katayuan niya sa Pilipinas. He was so liked in the church. He was an elder in the church. He's got preaching opportunities. Tapos as a doctor, nagtuturo rin siya. He was so much liked in the medical school. And as a doctor himself, talagang loves na love siya ng mga pasyente niya. At kagaya namin, lahat po kami blessed na blessed sa kanya. Tapos iiwan mo to. Ang asawa po niya, si Amilu, ay doktor din. Iiwan nyo kami, iiwan nyo to. Ay loves na loves kayo dito. Ang ganda-ganda ng buhay nyo dito. You're doing so well. Ang malinaw lang kina Doc June ay tinatawag kami ni Lord Binigyan na kami ng revelation So sabi ko, sige, anong magagawa namin? We will definitely miss you and mawawalan kami ng pagkalaki-laking blessings. At alam niyo kung anong sumunod? Ang susunod na eksena ay nakita ko na naghahanda na sila. Parang ano po ito binibenta nila lahat ng gamit nila. So nasa isang table, nakikita ko lahat ng mga maliliit na gamit. Tapos binenta na nila halos lahat. Tapos nakita ko yung may bibilhin na isang item. Ang sabi, nakita ko umiyak si Amilu. Tapos narinig ko yung pag-uusap nila. Sabi ni Amilu, regalo sa atin yan nung kasal natin Tapos sabi naman po ni Doc June, pasensya na. Tiisin na lang natin kasi hindi natin madadala lahat to sa Vietnam kaya kailangan i-release na natin. At lalong nakakabagbag damdamin, nakakaiyak din nung nakita ko yung pinamimigay nila yung aso nila. Talagang umiiyak sila habang pinamimigay nila, alagaan nyo yan, mahalin nyo rin yan. Sabi ko, sobrang drama nito. I have never fully realized the depth of the pain that they are going through just so that they could proceed to their dreams. Nangibabaw yung panaginip They're giving up so much. Kasi hindi lang po yung mga gamit ang binibitiwan nila at sinusuko nila. Pati profesyon nila. They were both doctors doing so well. Tapos sabi ko, wow, iba palang kumapit ang panaginip. At ang susunod po nun, kinausap ako ni June. Sabi niya, Pastor, pwede bang tulungan mo ako? Kasi nahihirapan din ang puso ko Paano kung mali ito? Sabi ko, yung panahon na yung doon pa siya magdududa ng konti, Sabi ko na lang, hindi kita masasagot, Doc June
Pero isa lang siguro ang pwede kong sabihin sa'yo. Ano kaya, many years from now, matanda na tayo, God willing, buhay pa tayo pareho, at uugod-ugod na tayo, at doon kita natanong, ano kaya ang naghihintay sa'yo sa Vietnam? Sayang, no? Hindi mo pinuntahan para makita man lang kung ano yung binigay sa'yo sa panaginip mo. Nag-isip siya. Tapos sabi niya, hindi ko ata mapapatawad ang sarili ko na hindi ko man lang nakita ang kaganapan ng panaginip na binigay ni Lord sa akin. Hindi na, pupuntar ko ng lahat kapalit ng panaginip na yon. So nakuha niyo po kung ano ibig niya sabihin. The dreamers, they are willing to give everything up in exchange for the dream. Ang mahalaga sa kanila ito ang pangako ng Panginoon Ito ang revelation ng Panginoon. Ito ang sinasabi ng Panginoon na kadahilanan ng pagkabuhay ko dito. And babaliwalain ko. No, they know they're consumed by that dream. At ang dami ko ng mga missionaries na nakikitaan ng ganito. Hindi po ito yung mga klase ng hindi, maglalabas ka pala ng pera dyan para mapuntahan mo lang yung panaginip mo. Bibili ko na lang ng mga bagong damit ko at ganun. Hindi po. Ang mga tunay na ginagamit ng Panginoon ay yung mga handang magsakripisyo kapalit ng pagkakataon na matikman nila ang pinangako ng Panginoon. At yan po ang malaga. These are dreamers and doers. Ako, hahaba na naman po ata itong mission fellowship natin. Pasensya na po. Excited lang po ako na naaalala ko itong mga kapatid natin na talagang nagbigay ng pagkaganda-gandang pagtuturo sa atin. Take the case of Pastor Boying. Tingnan po niya si Pastor Boying. Pastor Boying, during his early years na sa international teams, medyo hindi po magandang tinakbo ng panahon sa buhay niya. Naalala ko, biruin nun, nakatikim po siya ng malaking pain sa puso. Nung sunod-sunod po na pumanaw ang mga mahal niya sa buhay. Tatay niya, nanay niya, kapatid niya, sunod-sunod po halos yon. Tapos po noon, siya po ay nagkaroon po ng sitwasyon na na-diagnose with stage 4 cancer. Naandun po ako sa Makati Medical nung narinig ko mismo sa doktor na hindi naman tatagal ang buhay ni Pastor Boying. Sabi ko, wow, parang sabi niya, enjoy nyo na lang yung time niya dito. Stage 4 cancer po, colon cancer. Tapos ano na po yun, inoperahan siya, pero there's uncertainty doon po sa sitwasyon niya. Well, may magandang tinakbo naman. Nagkaroon po siya ng girlfriend sa church na medyo bata-bata po at maganda. Kaya sabi ko, at least may magandang dumating na sa buhay niya. Ano po? Pero hindi po ganun pala. Dahil nung natanggap niya po ang tawag at nabuo na ang panaginip sa puso niya na magmi-missionary siya, sabi nga niya sa Uzbekistan nung una. Alam niyo, nagulat siya. Ang sabi ng girlfriend na sa kanya, hindi ata ko sang-ayon. So kung yan ang balak mo, pumili ka na lang kasal o misyon. Wow! At it was painful, but he chose to pursue his dream. He chose to take God's invitation for the mission field. So, ang nangyari po, naalala ko yon, hindi ko makalimutan yon nung i-commission na namin siya, papag-pray namin. I was there, tapos narinig ko yung prayer na, nakaluhod siya, umiiyak. Ang sabi niya, Lord, hindi na po ako hihingi ng kapalit. Ang hihingin ko lang sa iyo, isang bagay. Bigyan mo lang ako ng dagdag na panahon sa buhay ko para makita ko lahat ng mga naipangako mo. At tama, nakapunta po siya sa Uzbekistan, nag-serve siya sa Uzbekistan. At ang maganda po nun, binigyan pa siya ng Lord na talagang isang magandang babae na sekretarya ko po yun. At kinasal na po sila, tapos nagkaanak na.
at nakapaglingkod na pa pareho as missionaries, talagang masipag na masipag. And it has been a wonderful ride for many years. Hanggang ngayon, malakas, buhay na buhay. At sabi ko nga, nako, kamusta na kayong doktor na matanda na nag-diagnose sa kanya na ano? Nakuha niyo na ako sa tatakbo yun ng joke ko po. Pero I know that the possibility that he outlasted his doctors is a big one. Malaki pong posibilidad yun. Kasi hawak siya ng Panginoon natin eh. So, yun po. Anong makikita mo? These two stories will tell you what dreamers and doers do. They're willing to invest everything. They're willing to go through pains. They're willing to go through difficulties. They will never give up on their dreams. Pareho kay Doc June, could you imagine giving up all your treasured possessions, giving up your success, giving up everything you have in exchange for something that you don't even know is sure, true, o baka naman hindi magaganap. Ano po? Well, sa kanya, sabi niya, I could not afford. Paano kung ang ganda-ganda ng plano ng Panginoon talaga sa akin and I miss out on it? Ayoko, itutuloy ko to. That's what doers do. Itutuloy ko, gagawin ko pa rin kung ang dapat kong gawin. Pastor Boying, dumaan na sa napakaraming pagsusubok, pero tuloy pa rin. Sinukuan na ng dating girlfriend, tuloy pa rin. Pero tingnan nyo kung anong ginawa ni Lord. Fast forward several years. Oh man, sina Doc June talagang umangat ng todo-todo. They've been traveling the world on a very regular basis. The financial blessings were talagang may downpour ng financial blessings panggamit sa ministries. And sabi ko nga, wow, super, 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 super blessed kayo. Mabuti, hindi nyo sinuko ito. Kundi, sayang na sayang. Hindi ito may compare ng regular na practice mo dito sa Pilipinas. Sabi ko, you've even been honored so much in the eyes of man. Sabi ko, wala ka nang mahingi pa. Pero tuloy-tuloy pa rin sila. Pastor Boying actually did the same thing. He went through pain, difficulties, and extreme trials just so that he could pursue his dream. Pero tingnan nyo ang dulo. Dulo, binlas siya ng isang buong pamilya, isang magandang asawa, mabait na asawa. Tapos ano pa po, nakalipad na siya sa iba't ibang bansa, ginagamit pa rin siya ng Panginoon. At extended, super extended life. Ano po, sorry na lang do sa cancer, hindi mo kaya ang Panginoon namin. Ang saya-saya, ano po. So yan po ang mga dreamers and doers. At ang mga naalala ko po, may storya po ng mga, alam niyo po ba yung storya ng mga venture capitalists, yung mga mayayaman na namumuhunan para sa may mga panaginip ng mga negosyo? Mayroon po ko natutunan kung paano sila magdesisyon, kung sino ang pupuhunanan nila o pupondohan po nila. Common na common po itong style na to. Magtatanong sila, mag-i-interview sila, tatanungin nila, ano yung panaginip mo? Siyempre, puno na excitement, sabi niya, ito na yung panaginip ko, gusto ko mabuo to. Ang trick question po nila ay ganito. Ano ang pinundar mo para di sa panaginip mo? Ang maraming napansin ko na hindi nila tinatanggap at tinatanggihan ang pagbigay ng tulong o suporta ay yung mga nagsasabi na na talagang ginagawa ko ang lahat pero siyempre yung pera ko ay nilalaan ko para sa ibang bagay na mahalaga sa akin din, sa pamilya ko at gano'n. Alam nyo, yan yung mga tinatanggihan ng mga venture capitalists. Ang kinukuha nila ay yung pag narinig nila, pinundar ko na ang lahat. Pati bahay ko, pati sasakyan ko, pinundar ko ng lahat para lang sa panaginip na to. Alam mo, ang bibilis noon, nung ako, sinusunggaban ka agad yung mga ganon. Bakit? Kasi if you are willing to give everything up for your dream, that means it really is deep in your heart. You truly believe in it 100%.
Sana ganun tayo, no? Sa mga panaginip, pangako na natatanggap natin sa Panginoon, dapat willing tayo to give everything up in exchange for that dream. So, medyo umaba po yung mga examples ko. Ano po nauna yung mga examples. Pero siguro, I'll do a quick run-through from the Word of God. Doon po sa storya ni ano mismo, ni Joseph po, the dreamer. Samahan niyo lang po muna ako sa Genesis 37. Kasi ang tatahakin po natin is from 37 to 46. Siyempre yung 38 po ata kay Judah at kay Tamar na medyo ano po yun, intermission. So pero ang mahaba-haba po ito. Pero huwag po kayong mag-alala. I'll just touch on the highlights na gusto ko pong ipakarating sa inyo. So starting from 37, dito po na-introduce sa atin ang pamilya po ni Jacob. And it so happened that of the many sons that he have, na mukhang lumabas na favorite niya itong si Joseph, bubunsuhin niya, ano po. Itong si Joseph, kung minsan po ay nagsusumbong sa kanyang tatay ng mga kabalbalan na pinagagawa ng kanyang mga kapatid, hindi po siya naging medyo paboritos ng kanyang mga nakatatandang kapatid, ano po. Tapos, naiinggit pa sila dahil mukhang obvious yung pagiging favorite son niya. Kaya, umabot po sa punto na describe sa scripture po that they hated him. Galit na galit sila na nakakagulat. Umabot po ito sa punto na ang galit nila ay pinaabot nila sa handa nilang patayin mismo ang sarili nilang kapatid. Wow! Ganun na po katindi. Ano po? Bakit po? Meron pong nagtulak lalo nito na lalo po silang nagsilaklab sa galit. Nung nagkaroon po ng panaginip si Joseph, sinabi po sa atin ng scripture that God speaks to His prophets through dreams and visions. Kinakausap ng Panginoon ang kanyang mga propeta through dreams and visions. So ang panaginip would figure in the impartation or yung pagpasa po ng Panginoon ng kanyang mensahe, no? Kaya malinaw na ginagamit din ito ng Panginoon. So ngayon, tingnan po natin kung anong panaginip. And this was communicated to Joseph. Basahin ko po, no? Starting from verse 5. Samahan niyo po ako sa pagbasa nito. Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all the more. He said to them, "Listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaves gathered around mine and bowed down to it." His brothers said to him, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Yan po ay unang panaginip pa lang. Nasundan pa po ito ng panaginip na ganun din halos ang kino-communicate. Naaangat talaga si Joseph at yuyukod ang kanyang mga kapatid sa kanya. They hated him because of those dreams. Kaya lang, kay Joseph, it was a revelation from the Lord of what he will become in the future. Well, panaginip lang, ganun na interpretasyon niya. Well, nasa atin po yan eh. Ako po personally have been led in my journey by some dreams na pinaniwalaan ko po. Mga pangako rin po na pinahayag ng Panginoon sa akin na talagang kinapitan ko. They served as my guide na kahit na ang gulo-gulo, ang dilim-dilim ng paligid, diretso lang kasi may guide na ako, alam ko kung saan ako papatungo. Ganyan din po ang mga lahat ng dreamers and doers. Ano po? They use their dreams to guide them to where they ought to be. Na kahit na mukhang masukal, kahit na mahirap daanan, alam nila they have no choice but to just keep on moving forward. Di po ba? So kasi alam na nila, eventually dito rin ako babagsak. At gano'n na gano'n po ang storya ng kay Joseph. Tingnan po nyo, nag-attempt talaga yung mga kapatid niya na patayin siya. Pero, well, one have been kindly enough suggested na ibenta na lang natin, kikita pa tayo.
benta na lang natin sa Egypto bilang alipin at meron pa tayong pakinabang. So, binenta nga po nila. Napunta po yan kina Potiphar at alam po natin ano nangyari. Ang ganda-ganda na ng ginawa niya. Nagulpi pa siya, napatapon pa sa kulungan dahil pinagnasaan siya nung asawa at sinabi nung ayaw niyang bumigay, rapist daw siya. So, mula sa kulungan, doon pa, parang may mga naging mabuti ang gawain niya, tulungan niya at lahat-lahat. At hindi rin maganda masyado ang nangyari. Kinalimutan siya ng mga tinulungan niya na nagtatrabaho sa palasyo. Bakit kaya, no? Bakit kaya ang may panaginip na pagkaganda-gandang pangako ng Diyos sa kanya ay doon mo matatagpuan sa kulungan? Ano pa? Ang hirap isipin. Pero alam natin paano tumakbo ang storya. Hindi po nagtagal, nagkaroon ng panaginip ang hari. At nung wala maka-interpret nung panaginip na yon, ron siyang natulungan na nagsabi, nung ako po ay balak yung patayin, meron pong nakatulong sa akin doon sa kulungan na nagsabi ako ay ma-spare at ibabalik sa katungkulan. Siya po ang nag-interpret ng panaginip namin at ang pangalan po niya ay Joseph. Pinatawag siya kaagad ng hari at kinuwento at sinabi niya kung ano ang interpretasyon, magkakaroon ng tagtuyo, magkakaroon ng famine, pero dapat handaan na natin ngayon pa lang para pagdating ng tagtuyo, ng drought, ay meron na tayong mga pagkain na nasa bodega at gano'n. At yung hari, surprisingly, kinuha ang kanyang singsing, yung pinaka-authority, parang pangpirma sa mga dokumento, at binigay sa kanya. At sinabi, from this day on, parang sinabi, ikaw na magiging presidente ngayon. Ako ang chairman of the board, magpapahinga lang ako, mag-enjoy lang ako sa buhay ko. Ikaw na magpatakbo ng lahat. So mula sa kulungan, biglang inangat siya ng pagkataas-taas. At ang mga tao ay umuyukod sa kanya. Pati na ang mga kapatid niya na napadpad sa Egypt noong panahon ng tagtuyo at naghahanap ng pagkain, nakatagpo siya at nung nakita, yumukod din sa kanya. Naganap po ang panaginip. At alam niyo, ang tinakbo ng dulo ng story ay na-assure niya na nagpakilala na siya, huwag kayong matakot, ako ito. Pero kaya ako napunta dito dahil pinadala ko ng Panginoon, una sa inyong lahat, para magawa ko ito, para iligtas ang napakarami. Wow! Napansin niyo po ang reaksyon niya. No? Wala po siyang vindictiveness, wala po siyang galit, wala po siyang babawi ako sa inyo dahil alam niya, pati ang mga kapatid niya ay instrumento lang na ginamit ng Panginoon para mapadala siya doon sa lugar ng panaginip niya. Ang ganda, ano po? Pero ang pansin na pansin ko po, at ito po ay hindi ko dati napapansin, ngayon ko lang po maisishare to. Bakit parang nung napunta siya, nung natapon siya, binenta siyang pagkaalipin, at naando siya sa bahay ni Potiphar, ang sigla-sigla pa rin niya. Based on the image as presented in Scripture, ang sipag-sipag niya, talagang gusto siya ng mga tao. Pati nga yung asawa, nahulog sa kanya dahil siguro sa sipag at tingkad niya, ano po. So, ang ano nito, what makes him glow? Pati sa kulungan, gustong-gusto siya doon dahil sa sipag at lahat. Sandali, normally pag ang tao dumaan sa mga mahirap na mga karanasan, nagiging bitter eh. Pero what makes him reflect some form of joy doon sa sitwasyon na kinilagyan na? Bakit walang galit, walang vindictiveness, walang depression, walang sama ng loob, na typical na makakikita mo, walang sinasabing gano'n eh. Actually, kabaliktaran ang pinoportray kay parang ang ganda-ganda nga ng itsura niya, ano po. So, misteryo nga po sa akin na hindi ko po nagagamit sa ibang mensahe pa, pero ngayon lang. Tapos ngayon ko naunawaan, oo nga no, obvious na yun, pero anong meron? Sa akin po, I wrote a few items po para maunawaan natin kung ano ang meron sa puso ng dreamers and doers. Alam nyo, kagaya po niya, even through tough times, he kept his dream intact. Even through tough times.
even through all the pains he had been through, sige, naandyan lang yung panaginip, and the dream kept him afloat. Bakit? Kasi alam niya na proseso lang ito, dadaanan ko lang ito on my way to my dream. It may be unpleasurable, it may cause me great pain also, but I know this is where I have to go through. This is where I'm heading. Ito ang daan ng panaginip ko. Bakit? Kasi alam nyo, nung natanggap niya yung panaginip, nung tanggap niya yung pangako ng Panginoon mula doon sa panaginip na yon, alam niya, there's no way in life that I will quit on this. There's no way that I will even back down on that dream. Kahit ano ang humarap sa akin, tutuloy ko lang. Dahil alam niyo kung bakit. Sigurado ko to. Alam niya na ang Diyos na nagbigay ng pangako ay Diyos na tumutupad sa kanyang pangako. At alam niya na hindi ito tanong ng matutupad kaya yun. So, bakit gantong pinagdaraanan ko? Mangyayari kaya yung sinabi ng Panginoon na mangyayari sa buhay ko? Alam nyo, yung mga dreamers ng Panginoon, don't doubt the promises of God. Consume sila sa pangakong yon na alam nila, it's not an issue of whether God will fulfill the promise or not. But it's a question of kailan kaya? At alam nyo, dito exciting. Medyo nakukuha ko kung bakit kahit nasa ang lugar si Joseph, kahit nasa kulungan, kahit sa bahay na naging alipin lang, mukhang masaya pa rin siya. Sa tingin ko ang style niya, everyday, he reminds himself, baka ito na ang araw ng katuparan. Ang saya no po. Meron siyang expectations eh. Dreamers always have built-in expectations. Kasi alam nilang totoo to eh. It's just a matter of time. So every day they wake up, ito na siguro, ito na. So they're always excited. Malapit na, natitikman ko na. Siguro ako naririnig nyo. Ito po ang style ko, di ba? Natitikman-tikman ko na, naaamoy-amoy ko na. Naku, ang lapit na. Ganun po. I don't know if I've trained myself to do it. Pero naging natural po lumalabas sa akin na naamoy-amoy ko na. Pag sinasabi ko na po yun, alam nyo na excited na ako. For I believe something beautiful will happen. Because I know, my God, alam mo ang style ng Panginoon sa atin, He is a God of surprises. Lagi po siyang may sorpresa. Isang araw, medyo hindi pa maayos ang gising mo, pero may expectation sa puso mo. Biglang bubulaga na lang sa'yo kung ano yung hinanda ng Panginoon sa'yo. At biglang mag-uumapaw ka sa kaligayahan. Ganun po. Dreamers always have this built-in expectations in their hearts that the day is drawing near. Palapit na ng palapit at magaganap na ang katuparan ng pinangako ng Panginoon. At wala pong makakapigil sa kanila. At alam niya na anytime pwede na siyang tawagin ng Panginoon at ipakita. Ito ang noon pa ay naipangako ko sa iyo. Tanggapin mo na ito, anak. You have been found faithful and determined because your faith in me never wavered. So, receive the fulfillment of your dreams. Receive my blessings. Kapatid, sana nararamdaman nyo. I know you could relate to this message. Kilala ko kayo. Bahagi po ng ating distinctive ay we are men and women of bold faith. Yes, we are beyond normal. Kung mag-isip tayo, magdesisyon tayo, kumilos tayo ay lagpas sa ordinaryo. And we are men and women who dares dream and pursue those dreams. We are dreamers and doers. Yan po tayo, kaya please be excited for the days ahead. Maraming bubukas na pagpapala si Lord para ma-fulfill na ang mga pangako ng Panginoon sa atin. Sige po, umaba na naman po tayo. Sana na-excite din kayo kung paano ako excited po dahil alam ko may malalaking mangyayari sa ating lahat sa hinaharap. God bless you mga kapatid. Enjoy
enjoy this wonderful journey of faith. God bless you. God bless all of you. Alam mo Diyos ang kasunod, alam ko lamang ang sa'yo ay sumunod. Sa utos mo, sa tawag mo, ako'y naririto. Gamitin mo daluyan ng pagpapala mo, aking Diyos. Manguna ka sa buhay ko, alam mo Diyos ang kasunod. Alam ko lamang ang sa'yo ay sumunod. Sa utos mo, sa tawag mo,